So mga idol, kung gusto niyo pong bumili ng Yamaha motorcycle, sakto po, meron pong malaking event na mangyayari dito sa Pangasinan at ini-invite ko kayo para pumunta dyan. Kung gusto niyo bumili ng mga street naked bikes nyo, gaya po na nasa likod natin, ayan yung Sniper 155 or mga sports bike R15, R15M at syempre yung ating mga scooter, lalo na yung NMAX, Aerox 155 at syempre yung mga Pasio 125 natin dyan. Kompleto po yan sa mga units dyan. Punta lang po kayo sa Pangasinan, Calasiao, Robinson. At syempre, start po ng kanilang event ay 9 AM hanggang gabi na po yan. So, kung gusto nyo bumili ng inyong paboritong Yamaha bikes, i-invite ko sa visit. At marami rin po activities dyan. Meron din po tayong mga PMS or change oil, free change oil para sa mga Yamaha service ninyo. Or pwede rin po kayo mag-test ride ng kanilang mga unit dito sa kanilang festival. So mga ilos, nandito tayo ngayon sa Yamaha Y-Zone, Mandaluyong. Pero kung gusto nyo pong bumili ng motor dyan sa bandang area na yan, sa norte, pwede kayong umattend sa kanilang event. February 17, 18 at 19. Friday ang start hanggang linggo po yan. So kita-kits po tayo, nandun po tayo. At kung gusto nyo ng sticker ko, at syempre, pwede tayo mag-selfie dyan mga idols. Salamat po at ride safe po sa mga idols natin na pupunta. At of course, huwag niyong kalimutang i-subscribe yung ating channel at pakihit yung all button. Thank you mga idols. And mga idols, kung gusto niyo pong bumili ng inyong Yamaha motorcycle, yan nga po, punta kayo dito sa Guanson Festival. Isang tulog na lang po yan, bukas na po ito. At ang ating pong mga SRP, presyo po ng ating mga Yamaha motorcycle, para meron kayong idea, gaya po nitong ating Sniper 155 Standard, 123,900. At para naman sa ating R version, SRP naman ito, 129,900. And para naman sa ating Guanson Festival, meron po silang bingo motorsiklo, meron silang grand raffle prize dyan. Ang kanilang ipamimigay po ay Mio Gear, yung pong ating scooter na 125. Yan po yung mangyayari sa February 18. Ang oras po ng kanilang bingo na yan ay 6 o'clock hanggang 7 o'clock. Kaya punta na po kayo mga idols, meron tayong motor na mapapapremyon po dyan. At dito sa ating R15M, ang SRP nito, 203,000 pesos. So as of today po, month of February 2023, yan po yung mga presyo ng ating mga Yamaha motorcycle na available dito sa Pilipinas. R15M, nag-iisang model lang po ito. At next model natin, ito naman pong Yamaha YZF R3. Ang ating SRP, 279,000 pesos. At para sa ating YZF R3 na to, 2 color po yung ating pagpipilian. Nakita nyo itong ating tech black, yung ating all black na yan. At meron pa itong race blue color. So dalawang kulay po yung ating pagpipilian para sa ating 2022 model YZF R3 na yan. Of course, itong ating pinakasikat at limited din po mga units, Pasio 125, SRP 92,900. Ito po ay available din itong mga units na to pagdating po sa Guanson Festival. Kaya mga idols, yung mga naghahanap po ng Pasio 125, available tong color red, cyan at saka yung white color. Meron po yan dyan sa Guanson Festival. Para naman sa ating next model, XSR 155. Meron tong dalawang kulay, yung pong silver at yung kanyang matte blue. SRP 175,000 pesos. Meron na kayong retro style or copy racer type na 155cc. Mga idols, ito po ang ating XSR 155. Next model natin, siyempre pang business motorcycle. At ang SRP po nito, 55,900 pesos. Gusto nyo bumili ng business motorcycle ninyo, pang business, ito po available din sa Guanson Festival. At ang SRP nga po niyan, 55,900 pesos. Mga idols, ito pong ating Guanson Festival, meron pa silang mga extra freebies. Mas maraming freebies po makukuha natin pag dito po kayo bumili sa kanilang festival ng motorsiklo from Yamaha. At syempre, may mga discount din dyan. Kung gusto nyo magpa-change oil ng inyong Yamaha motorcycle, meron tayong buy one take one na langis. So magandang discount po yan at talagang panalo po. Grabis 125, SRP 89,900. So meron tayong tatlong kulay nito. Yan pong matte blue, matte black at yung matte red. So available din tong mga units na to dyan po sa ating festival sa Guanson 2023. Kaya kita-kits po tayo dyan mga idols. Next model natin, Mio Gear S version, 85,400. At sa ating mga standard version, meron din yan. Yan po ang ating scooter na mapapapremyuhan sa kanilang bingo motorsiklo. Mangyayari po yan sa February 18, Saturday. Ang oras po, 6 o'clock hanggang 7 o'clock ng gabi. So kailangan po magkaroon kayo ng ticket para makasali kayo sa bingo nila. At sa atin naman pong scooter MIUI 125, SRP 77,900. Tatlong color din ang available dito para sa standard. Yan pong orange,
yung Cyan Storm, at yun din pong color black, glossy color po yan, black color. Siyempre meron pa rin tayong mga selection ng mga Mio S40. Of course, yung ating color dyan, marami pong kulay na pagpipilian tayo. May red, may blue. At ang SRP po ng ating Mio S40, 73,900 pesos. Yan po mga idols yung ating feature para sa inyo. Kita-kits po tayo sa Guanzon Festival at siyempre, ride safe po sa lahat. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel, pakihit yung all button, at siyempre, like and follow niyo yung ating FB page, Boy Salabarria. Mga idols, see you tomorrow po sa Guanzon Festival.